Good morning mga besh! I hope you're all doing well and happy weekend. It's Saturday and ang dami kong assignment na gagawin. But anyway, before that, gawa muna tayo ng breakfast mga besh. Today, yung plano lang namin is ilalabas namin yung mga boys dyan sa aming garden kasi medyo mainit na, but right now it's a little bit karang dag-um pa ba, so maybe later on today it will be sunny, so ilalabas namin yung mga boys so they can eat fresh hay, and for me ang gagawa ng mga assignments, gagawa ako ng lesson plan, gagawa ako ng activities, gawa ako ng basta ang dami kong gagawin kasi sa Monday meron akong ano pa yung samtal, basta may samtal ako sa Monday, and then I need to do activities and yung conversation with parents. I need to do that. So, marami akong gagawin today mga besh. So, I will check on here every now and then during the day mga besh. But anyway, pakita ko yung gagawin ko. Ito yung gagawin ko for breakfast. We call it fatigaridare. I'm not sure anong tawag dito sa English. Yung nilalagyan ng ano ba yun? Yung isusok mo yung bread sa may egg with milk. Ewan ko anong tawag nito sa English mga besh. So yan, gagawin ko yun. Gagawin ko to. So ito is nalagay ko na yung milk and egg, and then we put on ano yung kanil sa English mga besh. So, tapos kanil, and then after that isusok na natin yung bread. Ang bilis lang niya mga besh, and then we can eat it with with blueberry, ano, you can eat it with actually with ang dami kong with you can eat it with sausage. It's up to you, but we will have a little bit sweet with it with itong sa picture mga besh, kakainin namin with blueberry and then a little bit of honey, and that's it for our breakfast. And this is actually Camila's cookbook. So gawin ko muna mga besh. Oy, ang taas ng vlog, explain lang sa pagkain, kaloka. Ayan mga besh, sinusok ko na yung mga bread dito sa ating mix na milk and egg with kanil, and then ipe-fry na natin siya mga besh. Ready na din yung ating frying pan mga besh. So isuk ko silang lahat and then fry them. It's very simple and masarap siya actually mga besh. Ayan na mga besh, we are frying it. Ito na yung iba mga besh. Ayan mga besh, ready na. Kain. Kanisya kain. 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 Irigot? Yep, that's very soft. Yep. So mga besh, tapos na kaming kumain, and naglinis muna ako kaunti dito sa kitchen, and then study muna tayo besh. Gawa tayo ng assignment, read the book while the weather is not that good yet to go out. So upo ako dito sa kitchen having my coffee, ayan, and reading and try to make our assignment mga besh. Ano ko? Ay, kaloka mga besh, kahit weekend, ganun pa rin yung kalakalan ko sa buhay, gumawa ng assignment and magbasa mga besh. But I will have, I think 2 weeks na lang yung itatagal ko sa aking OGT, and then isang monthly, we call it monthly presentation sa June 17. So that's it. Then I can enjoy my vacation, summer vacation mga besh. Hi mga besh, good afternoon. I hope you're all doing well. Kakatapos ko lang sa aking OGT. It's my 3rd week, I think 11 days, and pang 11 days ko na to, and then pagod ako besh kasi maaga yung shift ko today. So uwi na ako, hindi na ako nakapag-vlog kaninang morning kasi na-stress na sa bus besh, kasi kailangan kong ano yun, anong tawag yun, basta I need to unpasa busen. So hindi na ako nakapag-vlog kaninang morning, but anyway, pauwi na ako, and I'm thinking na punta ako ng Asian store, bibili ako ng shrimp kasi gusto kong mag-shrimp, na-miss kong mag-shrimp. So punta tayo ng Asian store mga besh, and gawa tayo later on ng
the butter shrimp for our early dinner mga besh. So I will see you later. Hintay-hintay ako sa aking drum mga besh. Anyway mga besh, yung vlog ko nung I think Saturday or Sunday, yung gumagawa ako ng breakfast, hindi ko na siya hindi ko na siya natuloy kasi wala nang ganap, nasa bahay na lang study. So iyon yung i-enter ko na lang yon as the morning vlog mga besh. So yeah, I hope you're all doing well and mainit na and maliwanag na. So klaro na yung mga chismis natin sa pagmumukha natin mga besh. O tingnan mo yung mukha ko, kaloka mga besh. Sumaglit tayo dito sa mall mga besh. Tingin tayo sa may Zara kung baka may new sila na mga damit na magustuhan natin mga besh, kasi ang tagal ko nang hindi nakapagpunta sa Zara mga besh. Punta tayo sa may second floor. Hindi ako makapag-vlog mga besh, daming tao, baka sitahin ako no, kaloka besh. Tingin-tingin muna ako dito kung anong bago mga besh. Colorful. And then ito yung tatlo na isusukap ko mga besh. Tingin-tingin muna tayo. Mga besh, type ko siya mga besh. Oh, try na tayo ng isa. Besh, asa ta mag-opisina? Asa ka to ma'am? Ayan mga besh, sinukat ko. I like the blazer. So ngayon yung blazer and maganda din to siya mga besh. Oh, alam nyo naman, addict ako sa Mickey Mouse. Ayan mga besh, andito na ako sa Asian store. So gusto kong tumikim ng mga Japanese na product kasi hindi pa tayo nakapunta ng Japan. So dito muna tayo sa Asian store and trying some of their noodles. So I will start with this kasi medyo mahal siya mga besh. So if I would like it, then I can buy more, but this is for our taste test. So ayan, tingin-tingin muna ako dito kasi this one is all Japanese product mga besh. Meron silang ganito. I actually tried this one and it's good. Ayan, so tingin-tingin. Hi mga besh, I'm back home. Wala akong nabili doon sa Zara, pero may nabili ako sa it's wrong one. I'll get it. That's what we bought. Moms these days. Mom this day. Ito yung nabili ko sa Asian store, which Is it right is now? yung gusto kong gawin. This is the big bay na pasayan mga besh, shrimp. Ayan, I'm going to make it for my dinner later, and then I get to try this Japanese na noodles. So I'm going to try this after this video mga I'm not besh. gonna Ayan. eat that. I don't think it is. And then, dalawang kanto ng mga besh. Yun lang yung nabili ko mga besh. Hindi na ako bumili ng mga trinay ko kanina na mga damit. And then, we're gonna eat Bisa- macaroons. bumili sa macarones mga besh. Macaroons. I decided we would eat it. And then, what did you... So, ayan, nahugasan ko na yung shrimp natin. And we have the butter and yung garlic natin. And then, ito yung magiging sauce niya. Tomato paste, and then Sprite, and then oyster sauce. So, yun mga besh. Let's start! Wala na akong energy kasi pagod na ako mga besh. I just want to sleep early, pero kailangan kong gumawa ng dinner mga besh. Ang ingay ng isa, so let's put the butter.
Fransen, det rör. You wish. Hawabi. Hawabi. Måste Ayan, ha inaantok Camilla, na ako. hawabi, bitch. Camila, sulit tayo prota. Du kunde sagt det! Kaya, nalasat yung prota. So, ayan mga besh. Inaantok lang ako. This is very easy and this one, ang lalaki ng mushroom mga besh. Oh, tingnan nyo oh. Ang lalaki nila. My goodness. Yan mga besh, ang lalaki. It will be really delicious later on. Si Camila at si Habi hindi kumakain ng ganito na shrimp. They prepare the one already. No. Yung wala ng balat mga besh ba. Pero ako, alam nyo naman tayo, mahilig sa ganito. So, ewan ko anong kakainin nila or kakain ba sila sa pagkain ko or they will pick something for them. Camila said they have pizza or something. I'm So, gonna have pizza. Make that maybe? Not sure. yeah. So, yeah. Let's start mga besh. Ang taas ng vlog, oy. Nakasalin na yung tubig mga besh. Hindi na mapapry siya mga besh, kaloka. So, ayan. Let make it the shrimp get a color of orange. Ano ba yung English ko mga besh? Oy, wala dito kasi gutom na ako and pagod na. But anyway, ipapano ko to yung para maging orange siya mga besh. Yan yung timailhan na luto na mga besh. Nalagay ko na yung tubig so hindi na mapapry mga besh. Oy, kaloka. Tanggalin ko muna yung tubig ha. Ayan mga besh, half cook na yung ating shrimp. So, tatanggalin na natin yung shrimp and then gawin na natin yung sauce mga besh. So, yan. So, tanggalin ko muna tong mga shrimp mga besh ha. And I get back to you. So, ito na yung sauce natin mga besh. Sprite, tomato paste, and then oyster sauce. And yeah, that's it. Papatik lang natin siya ng kaunti and then ilagay na natin yung shrimp uli and that's it. It's ready. And we can add salt and pepper if lagyan ko sila mamaya. So yan. We're just making it a bit thicker and then lagay yung shrimp and then that's it mga besh. Ayan mga besh, luto na yung ating butter shrimp mga besh. So, kakain na ako kasi gutom na ako mga besh. So, kain.